guys, welcome back to my channel. So, yun, narito po tayo sa beach ngayon. Tingnan po natin yung mga naliligo, mga nagsiswimming. Ayan, medyo kukunti pa yung naliligo ngayon. Ayan. Bakit yan yun na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay? Siya pala, kung di ka tapos subscribe, click na nyo na po ang subscribe button, then click the notification bell para update po kayo sa lahat ng video na upload ko. And nandito po tayo ngayon sa Tando Beach Resort sa may Infanta, Quezon. So yan, ang ganda ng dagat po natin, ang ganda po ng dagat, masarap maligo. So kaya lang mamaya tayo maliligo. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ayun ang aking model. So narito po tayo sa tabing dagat at dadaan po yung aking model. Yan po yung model ko. Wow! Wow! Yan na po yung model ko. Ang galing mo pala dyan ah! Hindi ko alam ah! Ayan, nagpipictorial na po sila. Ano yan? Okay. Doon na, banda doon na. Hindi, tayo muna, tayo.
nagpapapicture na sila para ano, sa mga profile pic. Pang profile pic nila. Ayun guys, meron ng mga ano, ayun o. Meron mga nakapost sa taas. Nanonood. Na kayo maya, bumaba na kayo dito.